What a glorious day indeed. Amen. Mga kapatid, let's continue our series patungkol po sa generosity. Last time, nabanggit ko po sa inyo na ang uh, mahalagang bagay ay hindi yung laman ng bulsa natin kundi yung laman ng puso natin. Tama po ba? At minsan, sa ating mga buhay, uh, sa pagkakataon na wala tayo, nagkakawanggawa tayo. And that's the very good. Alam niyo nito, mga huling panahon, dahil may mga YouTube, may mga video, may mga social experiments silang ginagawa minsan. Minsan, mayaman siya, tapos magkukunwari siyang mahirap, at sasabihin niya, pwede ba akong makahingi ng one dollar dahil nagugutom ako at wala pa akong kinakain. Tapos makikita mo yung mayayaman, ang nakita nila yung mahirap na naghihingi ng sa sasabihin nila, alis ka dyan, alis ka dyan, alis ka dyan. Wala akong pera, wala akong pakialam sa tapos minsan mapapadaan sila doon sa pulubi na namamalimos. Meron kabang bang one dollar dyan? Wala pa kinain. At pagkatapos yung kung sino pa yung pulubi, sila pa yung nagbibigay ng tulong. Tapos tatanungin, bakit mo ako tinulungan samantalang kailangan mo din naman ang pera? Kasi sasabihin ng tumulong, uh, yan na lang yung natitira kong dollar pero ibibigay ko sa'yo. And the very reason na sabi nila kasi naunawaan ko, naintindihan ko, naranasan ko yung wala ka. Kaya yung pong nakakaranas ng kawalan, sila po minsan yung nagiging matulungin at hindi maramot sa kadahilan ng alam nila kung gaano kahalaga yung tulong ng isang tao. Amen. And so today, in our church, I am really praying na ma-develop po yung uh, attitude o yung culture of generosity. And another form of generosity is being kind to people. Ano? And so today, Uh, meron na ba kayong naging karanasan na gumagawa kayo ng mabuti sa kapwa tapos pumalpak ka lang, nakalimutan niya na yung kabutihan, ang naalala niya, yung kapalpakan mong minsan? Meron na ba kayong naging experience na ganyan? Ito po yung isang nakita ko na gusto ko pong basahin. Sabi niya, people never remember the million times you've helped them, only the one time you don't. Biroin po nyo yun, eh, no? Nari-remember nila yung isang bagay na nag-fail ka. Hindi nila i-appreciate yung panahon na naging matapat ka. Bakit kaya ganon? Tanungin mo nga yung katabi mo, sabi sa kanya, ganyan ka ba? Tapos tingin mo sa kanya, oh, di nga. Di ba, no? Eto pa. Sabi niya, kindness can be the greatest gift that you can give a person, especially when they are not expecting it. Pastor, wala akong pera, pero I am a very kind-hearted person. So, share what you have, even kindness. So, alam po niyo mga kapatid, eh, no? sa buhay natin, yung kindness na lamang, yung kabutihan na lang minsan, di pa natin maibigay. Ano, bakit? Anong dahilan? Dahil po para, palagay ko yung puso natin, hindi na-develop yung goodness o yung kind-heartedness. Minsan nga, pagka may katabi ka, imbis na mag-smile ka, pinagdududahan mo pa, mukha akong dedenggoy nito ah. Di ba, no? So, di ka man lang makabigay ng kindness kahit nangiti man lang, nagdududa ka pa. Ito pa, kindness can transform someone's dark moment with a blaze of light. You'll never know how much your caring matters make a difference for another today. So, one kindness at a time can make a big difference. Simulan po natin sa simbahan natin, sa pamilya natin, ang maliliit na mga kindness. Nang sa ganoon, sa kaliitan po ng isang bagay, ang sabi ng Bible, ang matapat sa maliit ay pinagkakatiwalaan sa malaki. Lahat ng malalaki nagsisimula sa maliliit. When we practice things in a small way, sabi nga na isang nabasa kong aklat, so a thought, isip lang, reap an action. So an action, reap a habit. So a habit, reap a character. So a character, reap a destiny. So yun po yung nagsimula sa isang maliit na isip lang until you reach your destiny. Simply because everything starts in small ways. Sa maliit. Bagay. So, as we start today, let's read Mark chapter 9 verses uh, verse 41 in English Standard Version. Pakinggan niyo pong mabuti ito. For truly I say to you, whoever gives you a cup of water to drink because you belong to Christ will by no means lose his reward. Tingnan niyo, isang baso lang ang ibigay mo sa isang lingkod ng Panginoon. Yung nagbigay na yon hindi siya mawawalan ng gantimpala mula sa Diyos. In other words, God really look oh, doon sa isang bagay na ginawa mo. Sa tingin natin, misa, ano kabuluhan ng isang basong tubig? Sa Diyos, malaking deal. Sa iyo, maliit lang. Bakit? Not everyone gives water. Mahalaga po ito. Now, sa umagang ito, gusto ko pong tingnan natin yung mga prinsipyo, the biblical principles that we need to remember about acts of kindness. Ano? So, ang kindness po, nararamdaman siya ng tao when we give it away to them. So, meron po mga principle. Tingnan natin yung principle number one. Kindness done to a disciple of Christ is not overlooked but has a corresponding reward. Ito po yung unang prinsipyong tandaan natin. Ano mang maliit na bagay na ginawa mo sa lingkod ng Panginoon, sa anak ng Diyos, sa disciple ng Panginoon, sa follower ni Christ, hindi daw mawawalan ng gantimpala. And so, ito ho yung nagkakaroon po ng matinding motivation sa atin that we will become motivated to be kind. Why? Because God is saying, if you be kind, I'll reward you. Ito po yung isang bagay na na gusto ng Panginoon sa atin. So God is a rewarding God, but you need to be kind first. Now, gusto kong i-correlate ito doon sa uh, Mark chapter 9 verse 41 at titingnan ko naman yung Matthew chapter 10 verses 40 hanggang 42. Now, let me just i-compare ko yung dalawang ito. And now, the point na gusto kong tingnan natin, Jesus Christ is saying sino man ang magbibigay ng basong tubig sa aking lingkod, hindi mawawala ng kabuluhan. Bibigyan kayo ng background. Ang sabi ng Panginoon, sinusugo kayong maghayo at ipangaral ang ibanghelyo ng Panginoon. However, ang sabi niya, huwag kayong magdala ng basket. Huwag kayong magdala ng maleta. Huwag kayong magdala ng allowance. Bakit? Kakato kayo sa mga bahay. Ang sino mang bahay ang tatanggap sa inyo, ipahayag niyo ang kapayapaan. Ang sino mang tatanggi, ipagpag nyo yung inyong sandalyas. Nang ibig sabihin, hindi ka tinanggap. Ngayon ang sabi ng Panginoon, sa tumanggap sa inyo, pag binigyan kayo ng basong tubig, aba, yung taong yon hindi mawawala ng reward. Now, in Matthew chapter 10, verses 40 hanggang 42, ito ho ay isang tinatawag nating comparison ni Mark at saka ni Matthew. Tingnan natin ang Matthew chapter 10, verse 40. Whoever receives you, receives me. So ang sino man daw tatanggap sa lingkod ng Panginoon, tinatanggap si Kristo. Whoever receives me, receive him who sent me. Tinang, alimbawa ako, tinanggap niyo ako. Tinanggap niyo din daw po si Kristo. At dahil tinanggap niyo si Kristo, tinanggap niyo rin po yung nagsugo sa Kanya, walang iba kundi yung amang sumasalangit. langit. Verse 41, The one who receives a prophet because he is a prophet will receive a prophet's reward. So kung ano man yung reward ng propeta sa kanyang paglilingkod, dahil tinanggap mo siya, abay, kabahagi ka sa kanyang reward. Another thing, sabi niya, and the one who receives a righteous person because he is a righteous person will receive a righteous person's reward. So, Ibig sabihin, sa pinakamataas na ranggo ng lingkod ng Diyos, sa kalagitnaan, at tingnan natin yung verse 42. And whoever gives one of these little ones, yung pinakamababang ranggo sa gawain ng Panginoon, sa mga lingkod ng Diyos, Pastor, may mga ranggo-ranggo pa yan. Yun lang po yung illustration for the sake of discussion. Pero pare-pareho tayong lahat mahal ng Diyos. Pare-pareho tayong lahat inawag ng Diyos. Pare-pareho tayong lahat na naglilingkod sa pangalan ng Diyos. Amen. Ba't parang ayaw nyo? Amen po ba? Laksin nyo ng konti para ganado tayo. Amen. Yun. Praise God. Palakpakan mo nga yung katabi mo. Sabi sa kanya, bait mo. Ano? So ramdam ko tuloy na kind kayo. Now, sabi niya, and whoever gives one of these little ones from the prophet righteous little ones na lang. Sabi niya, even a cup of cold water because he is a disciple, truly I say to you he will by no means lose his reward. Now, for the sake of comparison. Si Mark ang sabi niya, a cup of water. Si Matthew, kakaiba siya, sosyalin. Sabi niya, a cup of cold water. Aba, itong si Matthew may ref. Itong si Mark, wala. Tap water lang. Pero sabi ng Panginoon, kay cold kay tap water yan, hindi mawawala ng reward ng gantimpala. So in other words, yung maliliit na bagay sa tingin natin, sa harap ng Diyos, big deal. Amen. Kaya minsan yung maliliit na bagay, di natin nagagawa. Bakit? Tingin natin walang kwenta, maliliit na bagay. Pero sa harapan ng Diyos, big deal. That's why when you serve a prophet, you will receive a prophet's reward. When you serve a righteous person, you will receive that righteous person's reward. And when you serve even a cup of cold water to a little one, and then you will be rewarded. Why? Ang sabi ng Pingon, because He is my disciple. He represent me. Hallelujah. So my dear friends, ang generosity, hindi lamang po kung yung may pera ka. Ang generosity, nasa puso. Pwedeng kahit na baso lang, may isang tubig na baso, mahalaga na sa Panginoon yun. Alam mo, kami, ako po, matagal-tagal na akong pastor at uh, uh, every time na pupuntahan ko yung isang kapatiran, o kaya nagbisita ko sa bahay nila, okay, they always give something. At minsan, yung po bang, aliban, may pagkakataon na papasyal kasi isang kapatid, tapos, ikadugo mga kotika, kayo ba't ila, punta lang may mong kaya ng baleda, uh, may mong kadugong kasakit ng karalang kabiyayan. Kaya ba't la pang something to you drink? Ne? Tang may nakit na asub, ah, isipin pitang maka uh, makabisita ka pag pre mula. Kaya ba't dinanda kang soft drinks kaya harap? Kaya ba't na anak na tiyo na ning kurti na kayo? Silip-silipan dito ang soft drinks. Di po ba, ne? So how would you feel? How would you feel? So of course you are so blessed. Why? Yung maliit na bagay, pinagsumakipan, pinagsumakita nila para lang may may offer silang something. And that is so touching. Di ba? Nito may bugmeng iinuman. May bug sabi na. And it's real. Pero sabi ng Panginoon, in no way they will lose their reward. Hallelujah. What a good God we are serving. Amen? So, isang prinsipyo ng Panginoon, walang maliit na bagay kapag ginawa mong may pagmamahal. Sabi mo sa katabi, check. Now, in Hebrews chapter 6 verse 10, sabi niya, For God is not unjust so as to overlook your work and the love that you have shown for His name in serving the saints as you still do. Ang sabi ng Panginoon, hindi daw po uh, ipipikit ng Diyos ang kanyang mata para hindi niya makita yung katapatan mong paglilingkod at pagmamahal sa iyong kapwa. Bagkus i-reward niya to. So therefore, no act of kindness, no matter how small, is ever wasted. Now, as long as it is done with the heart. Anything that you do with the heart is a blessing. Subukan mo mang magwali sa bahay nyo. Pagwawali sa bahay is showing kindness to your parents. Magwalis ka. Magwalis kang buisit. Marumi ang katapusan. Magwalis kang nakasmile with love malinis ang kahihinatnan sabi mo sa katabi amen simulan na natin 'yan amen showing kindness maliliit na mga bagay mahalaga sa Diyos amen praise God tuwento pa -tuwa si brother rain sabi niya Lagot yung bahay namin mamaya. Lilinisin ko hanggang kisabi. Acts chapter 9, verse 36 hanggang 41. Ito po isang kwento ng isang babae na na naging mapagkawang gawa, naging mabuti sa kapwa, naging kind sa kanyang community. At yung kanyang kwento, matindi po yung impact niya sa kanyang community. Basahin po natin ang kwento ni Dorcas. Sabi now there was in Joppa a disciple named Tabitha, which translated means Dorcas. She was full of good works and acts of charity. In those days, she became ill and died. And when they had washed her, they laid her in an upper room. Since Lida was near Joppa, The disciples, hearing that Peter was there, sent two men to him, urging him, Please come to us without delay. Next verse. So Peter rose and went with them, and when he arrived, they took him to the upper room. All the widows stood beside him, weeping and showing tunics and other garments that Dorcas made while she was with them. But Peter put them all outside and knelt down and prayed. And turning to the body, he said, Tabitha, arise! And she opened her eyes, and when she saw Peter, she sat up, and he gave her his hands and raised her up. Then calling the saints and widows, he presented her alive. So ito pong maikling kwento, mga ilang, ilang verses sa Bible, it is so impactful. Punong-puno ito ng malalim na dating sa puso ko simply because this person, though she's a widow, ano, you know, yung kanyang impact sa community. At nung nagkasakit siya at namatay, Walang, wala kang mababasang yung pamilya niya, inaruga siya, binantayan siya, inalagaan siya. Ang makikita niyo diyan, yung lahat ng community na kanyang tinulungan, they were the ones na tumulong sa kanya. At nung namatay siya, hinugasan, binihisan, inilagay po sa upper room at naghanap ng paraan para masuklian yung kanyang kabutihan. Tinawag nila sa Pedro. Si Pedro naman, pinagpray niya si Tabita at sabi niya, Arise! At nabuhay muli. At sabi nga eto na uli si Tabita. Napagtanto ko, akin lang to, you know, kapag mabuti kang tao, matagal kang kunin ni Lord. Pero kapag hindi ka mabuting tao, sana kunin ka na ni Lord. 'Di ba no? <laughs> Mga kapatid, ito po isang example sa Bible na showing and sharing kindness to people brings an impact and legacy. Amen. So let's share kindness and let's be good to others. Amen. Hallelujah. Katulad ni Dorcas, we can live a legacy. Pangalawang prinsipyo Kindness must be done in secrecy to honor God and not for bragging. Hindi para uh, magpasikat ka. Kundi gusto mong i-honor ang Panginoon. Every time you do it, you do it for the glory and honor of our God. Now, in Matthew chapter 6 verse 1 to 4, sabi po niya, beware of practicing your righteousness before other People in order to be seen by them. For then you will have no reward from your Father who is in heaven. Thus, when you give to the needy, sound no trumpet before you, as the hypocrites do in the synagogue and in the streets, that they may be praised by others. Truly I say to you, they have received their rewards. Verse 3 But when you give to the needy, do not let your left hand know. what your right hand is doing. Ibig sabihin, sikreto mong gawin ang pagtulong. So that your giving may be in secret and your father who sees in secret will reward you. So my dear friends, ang gusto kong maintindihan natin in doing good and sharing kindness to people, dapat ang nao-honor, ang nag-glorify ang Panginoon ang nakakakita ang Diyos. Para ano? Para mabigyan tayo ng reward ng Panginoon. Another thing, another, pangatlong prinsipyo, kindness as an expression of faith working through love. Ang kabutihan po, ito po daw ay isang resulta ng ating pananampalataya na ginagawa natin sa pamagitan ng pagmamahal. So therefore, when we show kindness, our motivation is love. And this is the good thing. When you do something good out of love, you will always aspire to give the best. Lagi kang nag-aspire na ibigay yung pinakamainam. Kapag ka out of love yung ginagawa mo. Kahapon, meron po akong kakwentuhan, meron akong ka-fellowship kahapon. Ang sabi niya, uh, pas, sabi ganon, Napansin ko uh, yung mga gamit natin sa simbahan branded ang sabi niya. Sabi sa kanya since day one it is my earnest desire. Because of my love and passion for God, I always wanted to give God the best. As an expression of my love. Even to my wife, ano, if I want to give something to her, I want to give something best out of love. Yan sabi po ng Bible, faith worketh by love. Faith expressed by love. So bakit po kinakailangan na ang pananampalataya ay na-express siya sa pamagitan ng pagmamahal? Ang sabi po ng Panginoon, show me your faith and I will show you your work, my work. Listen, ano, eh, pag sinabi mong may pananampalataya ka, dapat may kasama siyang hawang gawa. Kabutihan. Tingnan mo ngayong katabi mo sa isa niya, mabuti ka ba? Sabi sa isa di nga, masubukan nga mamaya. Galatians 5.6 Pangingin niyo mababuti For in Christ Jesus, neither circumcision nor uncircumcision counts for anything but only faith working through love. Ang sabi ng Bible, Hebrew ka man, Hudyo ka man, Hintil ka man, it doesn't matter. What matter is, faith is being demonstrated through love. Amen. Praise be the name of the Lord. So, wala pong lahi ang kabutihan. Ang kabutihan, hindi nakukuha kung anong lahi ka, kung anong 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 pinanggalingan mong uh, bansa ang kabutihan nagmumula sa pananampalataya at nade demonstrate ito sa pamamagitan ng pagmamahal. Amen. Hallelujah. So, let's begin to share the love of God through our kindness. Ephesians 4:32. Be kind to one another, tender-hearted, forgiving one another as God in Christ forgive you. Now, kanina napansin natin, ano? nung nakaraan, ang, ang, generosity is through your money, through your time, through your talents. Tapos kanina naman, nung nagsimula tayo, through small things, out of kindness. Tapos ngayon, meron pang isa. Ang sabi niya, meron pang idadagdag yan how, how can you express kindness by forgiving one another. Uy, pastor, yung bang when I forgive somebody else, that's kindness? Yes! Because that's extending love and forgiveness. Now, I would like to say this. When you forgive, actually forgiveness, when you forgive others, it's a gift, not to the others, but to yourself. Tingnan nyo ha? Kapag hindi ka nagpapatawad, meron kang puot sa kapwa. Ikaw yung di nakakatulog. Ikaw yung sumisik, sumisikip ang dibdib. Ikaw yung nahaasar. Yung kinaasaran mo sarap ng tulog, ikaw naman nang gagalaiti. iti. Pero pag pinatawad mo na, ano mangyayari? Makakapag-smile ka na. Mawawala na yung bigat sa kalooban mo. So therefore, forgiveness is a gift to yourself. Lalaya ka. So, when I forgive a person because because of I am good and I am kind. Actually, naging kind ka, naging good ka, tinanggap mo na kagad yung reward mo, lumaya ka. O, oh, di ba? Ano pang ginagawa niyo? Magpatawad na kayo. Show kindness and goodness to others. Amen. O, oh, nahiya pa kayo. Hindi kayo naman. Ne? Sabi mo, I forgive you. Pag hindi nyo kaya sabihin yung forgive, sabi mo, three gifts na lang. Ask yourself, have you been kind today? Make kindness your modus operandi and change your world. Sabi po ni Annie Lennox. So, para ngayon, ang akin pong mission impossible today is to share kindness. Amen. So, paglabas ko ng bahay, my mission today is to share kindness. Because I would like to express that kindness out of my love and faith for God. Hallelujah. Palakpakan natin ang Panginoon. Na. Woo! Hallelujah. Pang-apat na prinsipyo, kindness is an act of service to Christ. Uy, paglilingkod din po pala yung pag ng kindness kay Kristo. Tignan natin niyo ang Matthew 23 verse 11. The greatest among you shall be your servant. In other words, kahit na pinakamaliit ka penyo, when you begin to show kindness to people, you're serving Christ. Meron pa po. Ano you know? Sabi niya, kindness is caring for others even when they may not care for you. So in other words, ang ibig sabihin po ng kindness, hindi ka naghahanap agad ng kapalit. Ginagawa mo ito simply because naging mabuti ka ng tao. Naging mapagbigay ka na sa kapwa. Hindi naman utu-uto. Misan po kasi sasabihin nila kapag ka inu -uto, uto ka na lang. Hindi po ito. Ang ibig sabihin po ng kindness, kabutihan na nagmumula sa, sa kaibuturan ng iyong puso at nagagalak ang Diyos dahil sa itong paraan ng paglilingkod sa Panginoon. Another thing, serving others is a lifestyle of a disciple of Christ must be done in lowliness of heart to honor God. Sa kabilang banda, dapat ang pagkakawang gawa o yung paglilingkod sa kapwa o yung pagiging mabuti natin sa kapwa natin, ito po ay magiging pamumuhay na natin. It becomes a lifestyle. In other words, every day of our lives, ang lumalabas sa atin, marunong na tayong umiti, marunong na tayong bumati, marunong na tayong mila ko tana kabuisitan, mila ko tana uh, maturang ugali, naging good person na tayo. Why? Because we are a disciple of Christ. Amen. Ang dahilan lang, disipulo ka na ng Panginoon at gusto mong i-honor ang Diyos. Colossians 3.16-17 Sabi niya, Let the word of Christ dwell in you richly teaching and admonishing one another in all wisdom, singing psalms and hymns and spiritual songs with thankfulness in your hearts to God. And whatever you do in word or deed, do everything in the name of the Lord Jesus, giving thanks to God the Father through Him. Whatever you do in words and in deeds, do it all to the glory and honor of our God. Maliit na bagay, do it for His glory. Ang sabi po ng, ha, ng, ng Micah chapter 2, Whatever you think in the evening, in the morning you rise, you'll do it. Anumang pinag-iisip mo magdamag at maghapon, pagkagising mo sa susunod na araw, gagawin mo anumang bagay na iniisip mo. So therefore if you wanted to sow goodness in you, saan nagsisimula? Sabi mo sa katabi, sow a thought. Sa isip lang 'yon. Magiging mabuting tao ako. magsoso ako ng kabutihan magtatanim ako ng kabutihan. You begin that way. And then, it will fall far Na maging bahagi ng buhay mo. Start. Sabi nga nila, sa nagsimula yung sigarilyo, bakit hindi mo maalis? It start with one stick. Start small. So sa buhay natin, we all start small. And then, we just keep doing it for the glory of God. pang -anin na puntos na gusto kong tingnan natin. Mga example ng mga gawain na may reward galing sa Diyos. Una, gusto kong ikwento natin yung karanasan ng widow at saripat. Ang mga ito matutunghay natin sa 1 Kings chapter 17 verses 8 hanggang 24. Ito po yun ang panahon na nagkaroon ng tagtuyo sa Israel. At ang sabi ng Panginoon mula doon sa sa brook, ang sabi ng Panginoon kay Elijah, pumunta ka doon sa kabilang ibayo, meron akong inihandang widow doon that will take care of you, the widow at Saripat. Pagdating po ni Elijah doon sa Saripat, may nakita siyang widow na mumulot ng mga twigs at kahoy. Sabi ni Elijah, cook for me. Tapos na na nasabi na nung babae na yun na lang yung last meal. Pero sabi ng man of God, sabi niya, cook. For me. And then Elijah ate, and you know what's the miracle? After Elijah ate, the woman, the widow, cooked food for her and her son. You know what happened? The flour and the oil did not run dry until the drop of rain came. And the woman said, Now I know. you're a man of God. God rewarded her. Mamamatay na lang, binuhay pa. Bakit? Napansin ko, when you're kind, God will keep extending your life because you are an expression of His love towards humanity. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Pero niyo po, yung patay, mamamatay na lang. Humaba pa buhay. Bakit? Because of kindness. Ito pang kwento, mag-closing -mag na ako. The Shunamite Women. Yung Shunamite Women naman, makwal tala rin eh. Imbali na Arapian Dalan. At bahalang kay si Siripia. Ating lalabas. Adwala ka tao. Ano ay, Lupa yung matuloy din tao ngayon. Eh. Lupa yung righteous. Propeta yung galanga na. Pek sabihan na yung asawa na, o oh, di rana, itang labas-labas kayong harap tamo, lupa yung propeta na. Eh kabisa, dira na, pagawa may balay kayong babo, pagawa kang kwarto, di na may pagkeran, di na may lamesa, banta po itang mamasa, ay mag-devotion, di niyang lamesa, at saka po itang pagdala pamangan, at di niyang pipanganan na O siyempre, po itang lalaki, Magana ka naman. Kaya yung kwarto kim babo. Kaya eh, ba't nang dinalan niya itang propeta, inaos na Salangi ko, pusa sa yan. Painawa kayo. Peksadyada kayo pong kwarto katang babo. Balo ko, dakal ko lalakaran, dakal ko pintalan. Magpainawa ko pa mo, pagdalanda ko pong pamangan. So because of the kindness, natouch heart ni Elisha naman. Kanina si Elijah. Ngayon si Elisha. Ang sabi po ni Elisha doon sa kanyang assistant na si Gihasit, tanungin mo nga sa babae kung ano yung gusto niya kay Lord. Kaya na, inausit ang babae. may itong babae yan. Min Menik yung babae. Eh, bata na. Makanining panahon, next si Rana, may kayanak ka. Ano ng babae? Do not deceive me, Ana. mo ko paglokuan. Okay na akong maglingkod kayong ginu, pero eh, mo ko didinan false hope, Ana. Bota, pangakuan mo kung anak, eh, ba't inaakong may kainak, mga gagakumuan. Siyempre, kaming miyasawa, malambat na kaming talasa, wala kaming anak-anak. Pero, balo yun po ba, the next year, same time, nagka-baby sila. So, tuwang-tuwa na yung propeta at saka yung Shunammite women. One day, nagkasakit yung anak ng Shunammite women na matay. Ang ginawa po ng babae, ipinalagay yung anak niya doon sa kwarto sa taas at pinasundo si Elisha. Sabi niya, puntalan mo, may Elisha, e katutok na ang yan. Yun bumati ka, daradiretso ka mo. Yan mong pakisabihan mo. At sabihan mo kaya, inganak ka na ninka na master. May sakit siya. Ngayon ni matutod siya. Makaburo liya kwarto mo. May Elisha sikbanit ang anak. Minaching anak, kinabiya. Kasi, tutulig sa anay panangima. Sinabi ko na kaya kaya mo ko didisiba na. Sinabi ko na kaya kaya mo din ang Paul of yan. Mete, May tituloy ng anak ko, ana. May nga di ngayon ni Elisha. Baloy pa ng milyare, di pa si Bayo, itang anak. Atlong pagkakataon, kaya Biblia, example lang. Example na ng kindness. May tinala, is that a coincidence or it's also part when you are kind god will prolong your life because your kindness an expression of god's kindness through you let me close galatians 6 verse 9 and 10 and let us not grow weary of doing good for in due season we will repent if we do not give up. So then, as we have opportunity, let us do good to everyone, especially to those who are of the household of faith. Si Morgan Freeman, isa po sa mga hinahangaan kong Hollywood actor because of his integrity. Meron siyang sinabi that I really salute. Sabi niya, how do we change the world? Sagot niya rin sabi niya one random act of kindness at a time one act of random of kindness at a time we can change the world Ang tanong ko ay ganito Do you want to become a channel? Do you want to be a blessing? Do you want to be blessed? Let us become a channel of God's Thank you for joining us. If you enjoyed this message, take a minute to like and share this video and page and subscribe to our YouTube channel. Also, mention your friends and loved ones. And if this ministry greatly impacted and touched you and you would like to partner with us, you may check the following accounts on the screen. Thank you for watching and see you again on our next video.